Jeka, tulungan mo na ako magluto. Para mabilis. Kaya? Ito. Puntak. Yara. Tanggol na Tara guys, tara. Tapos na siya. Punta po kami ngayon ng Japan. From Palawan to Japan, then Switzerland. Korean bago. Switzerland gusto ko nang ingailang vlog ko po. Si Chucky nandiyan po. Yan. Ano ba mga? O yan, yung nagsalita po. Na ano po namin, naliligaw po kasi. Sinama na namin.
baka to. At 18.